Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po mga ka-studio, meron kami ditong Pyramid of Big Crunch. Chicken po ito from 7-Eleven po. Ang hirap pala hanapin itong chicken nila kasi bawat branches po, maliit lang yung mga kuha nila ba no? Stock ba? Limited lang, mga 3 to 4 lang yung dinideliver nila. So, naghanap kami dito, galing pa to sa tatlong 7-Eleven branches. Yes po. So, titikman namin ngayon. First time din namin. So, tara, pray muna tayo bago mag-start kumain. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings and protection. Amen. Amen. Tara po, mga studio, kainan na po tayo. Yan. Ito pang sa'yo, rice. Wow. Ito din kay Sax. Yay. Ito sa akin. Isakso mo. Wow. Wow. Chicken wings. Ang lalaki ng chicken nila. Sa'yo to nak. Mama to isa. Thank you pa. Wow. Wala, ang laki. Grabe, ang laki. Ang chicken Grabe, nila pa. lalaki oh. Pa, tanawa ko ang rice. Wow, kadako. Yan. Ina na to. Kain po tayo mga Kain po ka-studio. tayo, mga ka-studio. Sausaw natin sa gravy nila. Mayroon pang crunch kunti ah. Saka mainit pa kunti pang. Ang sarap mo. Sarap ng chicken fried chicken nila, no? Kain po tayo mga ka-studio. Crunchy pa. Bukong na. Mura lang po din sa 7-Eleven, no? 71 ito. Tapos meron ng rice. Tapos sobrang laki ng mga chicken nila, oh. Sobrang sulit. Iwan ko lang kung maubos namin to. Dami. Meron kang gravy niya, no? Meron pa. This is crispy. Sa lahat po ng sumabay sa amin ngayon sa kainan po, maraming salamat. Kain po tayo. Paborito talaga ni Stack yung chicken, kaya sinali namin siya ba. Kayo ni. Wow! Masarap din yung baked chicken ng 7-Eleven pa, no? Yun yung namukbang na natin, no? Nakatikim na tayo doon. Ang sarap.
More pa. Imo nak. Apa? Ano pa? Nya na imo sak. Ani ako ay gimrag kuan eh. Ito. Narag lollipop. Murag lipat. Musudo mi lang. Kita na dre. Laki ba? Lucky. Ma. Ang sarap ng chicken ano. Pwede na. Merry Christmas po sa lahat. Sa inyong lahat mga ka-studio. Merry Christmas po. Shout out kay Mommy Ann. Merry Christmas. Hello, Mami Ann. Hello, Ma'am Ann. Kumusta kayo dyan? Musta po kayo? Merry Christmas po. Sarap. Enjoy ka? Ang daming nakain sa mo. Buyag. Buyag kayo. Ne? Ito na. Napisa. Ito na. Napisa pa. Pitso. Pitso ni nak. Pisa? Wow. Ma. Alam mo, maraman mo? Rice pa ka. Ingat na. Inap na. May second rice. Congratulations po pala sa lahat ng nanalo po. Merry Christmas sa inyong lahat. Grabe ilang chicken eh. Dagko eh no? May chicken wings up. Pa, mura po chicken lollipop.
Maaman siya diri dapita pa no, sabihin. So wings. Mukhang hindi natin kaya mo. Grabe. Kahit isa lang ha, parang mabubusog na, no? Sa akin, pag tatlo ito. Ang gato, remote pa. Shout out din po kay Tita Matea. Hello, Tita. Hi, Tita. Kain po tayo. Man, napusog na ako. Hulog na ka? Urot niya usap mo. Coke siya mo? Coke anak? Kunti lang ha? Bakit? Nibot mo po to. Saka mo. Wow. Anak na. Ito sa'yo ka. Mama. Excuse me po. Ito sa akin. Antay. Marami. Nibot to. Yan. Ay! Nibot to. Labi yung mga wings no? Ang laki no? Nabuyag na ilang mga kuwan. Ano ako? Anak? This is 11 pieces po of chicken. Dapin na to. Kilaw na lang ka. May mga din ni Day. Ano nga? Gusto na ka na? Gusto na siya mga kasudyo. Ito man mo. Chicken. Bukog lang. Ang dili dapit. Nasam kit-kit sa mga bukog. Lukpad nang gigana na. Excuse me. Busog na siya. Excuse me.
Pagtuhagan sa lugabang. Pagtuhagan sa lugabang ito. Grabe, oh, yung laman, oh. Dagko kayo na. Tapos ka naman. Shout out ka mo. Grabe, sobrang busog ko pa. Excuse me. Mega shout out kay Mommy and Merry Christmas and Happy New Year. Merry Christmas and Happy New Year, Ma'am Ann. Shout out ako. Shout out Pio family from Guam. Yuhan and Janid from Angono, Rizal. Genesis Dumundon Vlogs, meron po siyang channel. Nilas family from Tangbo, Sangbuan. Hani Fuentes from Vienna, Austria, Europe. Ramil Daa Hinlo from Tacloban. Teresita Cases from Singapore. Nilizabeth Yoshitani from Japan. Feelings and Moments. Zyron Vlogs, meron po siyang channel. Christian Christine Joy Amor from GMA Cavite. Marlo and Gisamaine from Melbourne, Australia. Rex McHeaven TV, meron po siyang channel. Mahirap Gaming at Monica Bueco from Pagadian. Yan, shoutout po sa inyong lahat. Merry Christmas and Happy New Year. Yan, grabe. Hindi na po namin siya kayang ubusin sa sobrang lalaki po ng mga fried chicken. Pero sobrang busog po namin at sobrang enjoy na enjoy. Si Sax, hindi pa siya tapos kit-kit sa bukog. Maraming salamat po sa inyong panonood mga ka-studio. Sana po ay na-enjoy kayo sa episode namin today po. Alam na tayo. Alam na tayo. Bye for now and see you for our next mukbang adventure. Bye-bye.